Pala desisyon ko. Umamos na kami eh. Kuhain yun niya. Chat, talas na lang talalap. Hi guys, welcome to my vlog. Ano ko na to? Bilid di baboy nila no? Raw. Ulo ko Ako na. na mabilin baboy nila mo gusto ba? Pastek no? Naigo sa tambot. Naigo. Ginatungtong yung tangan sa tambutsong yung baboy yun no? Kamay lang nga ma-wicked ba? Ano? Ako ginawa niya. Bakal din. Good luck na lang. Parimos mo sa mga ano, napuntas ko rin sa Nueva Valencia sa tubangasang rural health. Shortcutan? Naman. Pala desisyon si Mike mo. Bautok mo mo. Dito kami sa katan. Oo. Mariganda lang eh. Layo na. Layo na to. Layo na to ni Tudlo. Kasi mo masyukatan. May hindi ako sa mapa. Ang talakaron to eh. Dili ka puntar ko ng subayaw. Tapos ka magsuba. Pupunta pin sa Tudlo. Nga, kung sila surkat. Tano masurkat kami tanik ko no. Sige na pa may mamuson mami duwayaw. Guwapo. Ano pa? O naman. Ano nga. Ano na tayo makat? Malakad na tao? Unahan na to. Kat na na. Kalaos. Nabi ka na no. Sulit lang. May kayo wala man ka full storage. Nung May min. una pa ng cellphone mo sa ako. Gine-delete ko natin sa kita. Maka-download ko na delete. Mas lapit ko rin sa sukatan eh. Hindi na, mapit na lang ka. Madali, una. Ano kita Fortuner? Gali. Nga pa ta? Oo, gina mo rin. Shoutout na sila daw. Shoutout na sila daw. Shoutout na sila daw. Hi guys, welcome to my vlog.
sa ano rin? Saint Vincent Ferrer. Diri sa Nueva Valencia. Punta kami sa... Ano na ito hindi? Oo, may nagpuna to, di ba? Bali kami ang tour guide, subong. Anday siya. Kaya kami subong sa, ano, sa rural. Nueva Valencia Rural Health Unit.